Hi guys, good morning. Manglimos ko niya guys og like and subscribe my YouTube channel. Okay? Mukanta ko og itatago na lang. Wa ni practice on the spot ni. Kung magkayagaw mao na gyud ni. Baga. Sandali lang, di ka lang. Bakit ba ako ay nasasaktan? Sa tuwing makikita kita na may kasamang iba. Bakit ba